Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso all over Mindanao. Og TGIF, thank God it's Friday. Unta na himong mas productive ang inyong semana mga kapuso. Kamustahon usa nato ang atong mga kapuso dinha sa Zamboanga City. Buenos dias sa atong mga kapusong Zamboangenyo. Say good morning. Mayong buntag sa jail ato sa Bigrito, good morning ang ato mga kapuso sa Butuan City ug Surigao City sa Caraga Region. Mga kapuso aron sugdan ang atong morning banding alang sa mga dunay plano magkuha og driver's license. Dunay dugang requirements nga gikinahanglang makumpleto ang usa ka aplikante. Una, matagan og lisensya. Kana ug uban pa ang atong sayron kauban si Land Transportation Office kon LTO Region 10 Director Nelson Manaloto. Samtang say sa mga kalamidad nga atong naagian ug kasamtangan ginaatubang nga pandemya, adto na pabakahay mas grabing panghitabo nga atong atubangon dinhi sa Mindanao o dili baka mahimong mas maayo ang atong sitwasyon sa mga mosunod na bulan. Kana atong hisgutan kauban ang feng shui consultant nga si Jean Yu Chua. Ug makachika sa attorney Resi sa Bistok, si Kapuso OST Princess Hannah Priscilias. Bisan og last day na karon sa weekdays, let's get more energized gihapon. Pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Kiay na kauban si Kathy Jane Mendoza. Wow, galing naman! Hataw kung hataw! Mga kapuso, aron makita sa tibuok Mindanao ang inyong At Home with GMA Regional TV Dance Challenge video. I-post lamang kini sa inyong social media account. Ug ayaw kalimti ang pagbutang sa caption. Ug hashtag At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Ug hashtag GMA Regional TV. Feel better at home! Ug sayaw na, mga kapuso! Mga kapuso, sa mga nagakahitabong pandemya ug kalamidad nga atong ikaatubang karon, unsa kaha ang eksplanasyon ini ug do na pa bakahay moabot nga mas dako pang hagit alang kanatong tanan? Atong sayron kana pinaagi sa usa ka feng shui consultant nga si Jean Yu Chua. Ma'am Jean, maayong buntag. Good morning at welcome po sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na po kayo, ma'am? Hi, good morning sa lahat ng taga Mindanao at sa mga kaibigan ko sa Davao. Good morning po sa inyo lahat. I'm Jean Chua. Okay naman po ako dito sa Manila. Maganda naman po yung environment here and okay din naman lahat. Thank you po. Ma'am Jean, unang-una, ngayong taon po na nangyari ang COVID-19 pandemic. Did you see this coming? At ano po ba ang mga implications nito para sa future? Yeah, actually, etong year 2020, first time natin kasi na-experience tong COVID-19. Kasi pag-base sa feng shui chart natin, every year kasi meron tayong pina-follow na flying star chart or feng shui chart. So dito kasi, nakikita natin, na-anticipate natin kung ano yung energy flow for every year. Kaya itong pandemic na nangyari sa atin, it's a part of the, yung energy flow na nagbabago.
Kasi every year nagbabago yung energy. So, minsan may lucky energy, minsan unlucky energy. And nagkataon itong 2020, meron tayong violent star. So, kung familiar tayo sa flying star, so ito kasi yung sinusundan natin sa feng shui chart. So, if we see the violent star in the center, so affected po lahat yan. Any part of the world or any part of the country, ma-feel natin talaga yung mga challenges o mga obstacles or even mga sickness or mga illness or kaya mga arguments. Kaya itong year, even hindi tayo ganun kahanda, pero darating talaga yung mga ganyang problema. So, which is, in positive way, pag tinignan natin is, hindi naman ganun lakas din yung impact sa atin. Kasi at paano, mabilis tayo mag-adapt. So, flexible din tayo. Kaya, na-cook up natin yung mga problema. Yun lang. Magtatagal din tong COVID-19 or yung pandemic problem through mga next year or even until sa 2024. Kasi yung energy flow ng feng shui nagbabago. Ma'am, maliban sa pandemya, sinabayan pa ito ng kalamidad na tumama sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ano po ba ang ipinapahiwatig nito? Yung mga calamity or mga problem na dumadating, no? Let's say mga typhoon or mga flood or mga ganun obstacles. This one also part of the challenges for us, no? So which is a natural energy. So hindi din natin pwede sabihin na hindi unlucky yung pag dumadating ng mga yan. So might be it's a flow of energy na nag-change din talaga yung energy flow with the environment natin. Kaya ang kailangan lang natin is lagi tayo maging handa. And since number 6 naman na nasa gitna next year, so we can have our spiritual power. So spiritual power you can develop through prayers or through positive thinking and positive emotion para maging tayo strong for any challenges na darating. It's either calamity or problem or even mga money loss or relationship problem, family problem, any problem that came up for 2021 might be natin yun, masusurpass and ma-overcome natin yun. Basta as long as we need to have that clarity of mind and yung positive emotions in every challenges. Ma'am, bago magtapos ang taong 2020, may worst case scenario pa po bang mangyayari na makakaapekto din sa Mindanao nang sa gayon ay ngayon pa lang ay dapat na naming paghandaan? Actually, itong year-end natin, 2020, magiging, we can feel that hindi lang ganun ka-smooth yung flow, but we can survive that challenge. Kasi, we can say that, this sa 2020 na December or going to 2021, mag-end up din tayo dun sa violent star. Ayun. So, yung violent star na yun, it's either meron tayong mga problem darating on year-end or it's either may mga opportunity darating. Kasi may dalawang naman yun, side point of view ng violent star. Violent star is yung mas maging stronger tayo or mas maging positive tayo na to accept the challenge. Kaya itong year-end, we can say that mga calamity darating pa rin, pero kaya na natin siya i-handle na mabuti. Especially kunyari sa part ng Mindanao, pag part ng Mindanao kasi is more on the south area ng Philippines, di ba, buong map. So, south area kasi ngayon, meron number 2 star or sickness star. So, maybe may feel natin medyo exhausted tayo, mga tao sa Mindanao. Mabilis magkaroon tayo mga negative thoughts or negative emotions. So, ang kailangan na natin doon is to overcome that para hindi tayo matamaan ng mga negative calamity or negative illnesses or mga sakit na darating sa atin. Kaya we need to be very careful on that sa mga people living in the south area or Mindanao. Ma'am, sobra isang buwan na lang at 2021 na. Ano po ba ang nakikita ninyong mga kaganapan pa? On 2021, we can see the positive side na it's either healing time or it's either meron tayong mga opportunity na pwede natin gawin para mapabuti natin itong problema. Actually, 2021, meron din tayong bagong chart na. So, this one. So, mapansin natin, the center chart is number 6 na. So, that means meron na tayong new beginning or new hope or healing energy na pwede natin i-feel for this 2021 na mas maging mabuti yung year. Mas hindi, although
sabihin natin nandun pa rin yung mga challenges, mga obstacles, no? Depende na yan sa tao kung paano natin siya i-handle or paano natin siya i-manage yung mga problem na dumadating. If we see the problem coming up and kunyari hindi tayo handa, hindi natin alam kung ano yung mga clarity natin or yung mga gusto natin gawin, we may feel na it is not a good year. But if ever, yung feng shui flow natin for 2021 is a good chart, no? So, kumbaga meron din tayong mga blessings na darating. So, if we embrace the positive energy, of course, maraming tayong positive na makukuha, maraming tayong opportunity makukuha. Kaya, I can say that 2021 is a healing year, plus you need to have a hardworking mindset para maging successful tayo for 2021. Ma'am, sa taong 2021, ano po ba ang ating mga maasahang posibleng mangyari pa para sa Mindanao? So you can see the south area. Kung 2020 is number 2, you can say no, number 2 this one. And on the 2021 is number 1. So number 1, it indicates a good leadership. So meaning, yung mga people in the Mindanao, they can have a good decision making. Number 1, they can have a good leadership. Or mga people there is more like mas mag-improve sila, mas innovative sila na to think of a good solution or good action in every challenges na dumadating or every problems na darating. Tsaka pag sinabing Star of Victory, meaning every opportunity dumadating, mag-grab natin siya kagad. So for the Mindanao area, no, mga people there, so mas ahead sila or mas mag-think more on, mas magaling sila mag-anticipate kung ano yung mga kailangan gawin nila. Tapos meron din auspicious star, so meaning auspicious, may mga magagandang pangyayari darating. Might be, we can have mga good solutions sa problem natin ngayon or may mga medication na darating. Kaya may mga people na will help us. Mas meron tayong mga kaibigan neighboring area that they can help us, no, din sa Mindanao area, no. So in terms of like yung living, o kaya yung mga basic needs, o kaya mga reliefs, no, o kaya anything na we can help dito sa area na to sa Mindanao. So dito magkakaroon ng mga mas maraming opportunity to be success in terms of like business. So mas magiging back to normal ganun, or mga people there is mas meron silang chance to improve their business or improve their investment, improve their life, ganun. Mas sila positive thinking. Ma'am Jean, mensahe po ninyo sa lahat ng ating mga kapusong Mindanaoan. So I wish everyone to have a happy and good energy for a good health, no, for this coming Christmas and coming New Year. So lahat lang tayo maging positive lang, huwag tayo masyadong affected emotionally or affected sa mga challenges na nakita natin. So all we have at the end of the day, we need to remember 3 things, no? So number 1 is to have good prayers. So every day we can have spiritual being natin, dasal tayo, hindi natin iwasan yung mga negative. Tapos number 2 is you have set a new target goal for this 2021. So paano natin embrace, paano natin i-welcome, and kung ano yung mga target plan natin for 2021. And number 3, to stay positive always. So huwag tayo mabilis din ma-affected or ma-influence sa mga people na may bad intention or may mga negative energy. So these 3 things will help you to gain good power for this 2021. Alright, maraming salamat po Ma'am Jean sa mga mahalagang impormasyong inyong ibinahagi ngayong umaga sa At Home with GMA Regional TV, at ingat po kayo palagi. Yes, have a great day to all the Mindanao people, and also good luck to everyone. Thank you. Mga kapuso, chilaksa mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, best talk time na, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Welcome to Best Talk, mga kapuso. Kadumutaga atong kugmustahon ang kapuso OST Princess, walay lain kundi si kapusong Hannah Priscillas. Maayong butag, Hannah, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta naman ang amo ang kapuso OST Princess? Maayong buntag sa tanang nagtanaw karon sa At Home with GMA Regional TV. Okay ra kayo, same lang before, but the difference is
naa na sa balay per me. Dili na pareha sa una nga magsigil na tag-work sige tag-adto sa gawas. But karon lahat tanan na atong work ay sa balay na. Asa man ka naabtan og quarantine ug unsa imong mga gibuhat naman habang naka-stay at saka work from home ka? Gladly, diri na sa balay gyud na abtan with my family, and it's good to feeling na I have the chance na i-spend tanan ng oras na ako sa akong family, sa akong mga igsoon, especially sa akong mama. Naman after winning the talent search na Bet ng Bayan back in 2014, Hana, alam namin na parang you've been in and out of the recording studios, no, dahil ikaw ang boss sa likod ng aming mga favorite Kapuso series. Unsa naman po din mo hang na-feel naman at nararamdaman ngayon dahil ikaw ang talagang favorite na maging OST, kaya nga you're known as Kapuso OST Princess. Of course, it's always a blessing to me. It's overwhelming na ako ang napili nga tawgon nga GMA OST Princess. So I am very happy every time na I receive a message na you will be the one to sing this theme song again. So it's not a very simple, it's a big thing for me. Kasi hindi lahat nabibigyan ng chance na matawag na ganon, mabigyan ng chance na kumanta, maririnig ng mga tao halos every night. So, ang sarap sa feeling na dati pinapangarap ko lang, tapos ngayon ginagawa ko na palagi. So, ayun. Ang dami po talaga nai-inspire. Kwentuhan mo naman kasi you've made our country very proud nung you made it to the Final 3 sa Dangdut Academy Asia 5 Talent Competition in Indonesia. Mahirap pa yung mga pinagdaanan mo dun sa international singing competition na yon? Kung may word pa na mas mahirap. Mulabaw pa sa word na sobrang hirap. Lisod, no? Experience, yes. Lisod kaayo kay dili siya usual na, well, diri sa Philippines, sa province, kay naanad man ta nga usual na competition lang kung unsay process, inaana ba. But dito is lisod kaayo. Number 1, ang language. Kay, syempre, wala gitungtong ko sa Indonesia nga, wala gid kay nahibaw-an nga. Ang ako lang nahibaw-an na word is, thank you, terima kasih, nana lang. So, lisod kaayo for me na, naka-question ko usahay nga, nganong naama ko diri, nga nag-unsa day ko diri, inaana ba? Pero, ang pinaka-importante is, I know my goal and my intention. Mao to yung strongest gyud nako nga pinanghahawakan. Right. Daghan gyud kaayog mga kabatan-unan ang nananaw sa ato ang ngayon, very inspired gyud sa imong pinagdaanan, Hana, no. Eto naman, anong mensahe mo naman sa kanila na patuloy na mangarap at saka patuloy na maningkamot, no, maabot ilahang mga pangarap in life. Believe in yourself and in your talent, and of course, never forget to say thank you sa naghatag nato og talent. And also, akong gi-apply gyud sa akong kaugalingon, no, is never stop learning. Bisan kabalo na ta nga, kabalo na ko ani, kamao na ko unsaon ni, but you should always have space for a new lesson. Right. Pwede ba kung hihirit ng konting lines ng favorite song mo ngayon, Hana? Akong kanta karon na maka-relate siguro ko. Sige. First thing na nisod sa akong mind is Stand Up for Love by Destiny's Child. Very nice song. Yay! Okay. And I believe that in my life I will see an end to hopelessness of giving up, of suffering. If we all stand together this one time, then no one will get behind. Stand up for love. Stand up for love. Grabe, thank you very much, Kapuso OST Princess Hana. Thank you very much. Ano pa yan? Thank you very much, Hana. Maraming salamat. Grabe, ni stand up po ako ang balahibo, Hana. Maraming salamat. Thank you so much. And we hope to see you here in Mindanao.
Yes, sure. Thank you so much. And that was Kapusang Hannah Priscillas. Siya lang mga kapuso kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong adlaw atong siron ang bagong pamaagi aron makaangkon og driver's license ug isgutan sab nato ang kaimportante sa kining ginatawag nga defensive driving aron makalikay sa aksidente. Pinaagi sa atong makauban ang Regional Director sa Land Transportation Office Region 10, si Delson Manaloto. Director Manaloto, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Magandang umaga po sa inyong lahat, sa ating mga kapusong Mindanaoan. Mabuti naman po ang kalagayan po namin dito ngayon sa LTO, Northern Mindanao. Director, unang-una, di natin maikakaila na meron talagang mga aksidente na nangyayari sa kalsada, lalo na dito sa rehiyon. Ano po ba ang kalimitang dahilan ng mga vehicular accidents? Unang-una po, yung hindi pagsunod po ng ating mga kababayang drivers sa batas trafiko. Pangalawa, yung pong reckless driving. Sumunod po yung pagmamaneho po ng lasing or under the influence of liquor, kung minsan po ay nakadroga pa po silang nagmamaneho. Yan po ang nagiging kalimitang nagiging dahilan ng road crash base po sa survey na aming isinagawa. Sir, pwede niyo po bang maipaliwanag sa ating mga kapuso kung gaano po ba kaimportante na mayroon tayong sapat na kaalaman bago magmaneho? Alam niyo po na lubhang napakahalaga niyan. Kung ang isa pong driver ay natuto ng mga batas trapiko, napag-aralan niya yung mga umiiral na batas trapiko dito sa ating bansa, at naturuan siya kung paano magmaneho, dumaan siya sa isang formal na pag-aaral, maiwasan po natin ang aksidente. Tandaan po natin, meron po tayong tinatawag na defensive driving, na kung saan ang defensive driving yung pong kakayahan po ba ng isang driver para umiwas sa isang aksidente. Yun po ang layunin ng defensive driving. Sa ating tanggapan ngayon, sir, may bago na tayong patakaran na ipinapatupad sa pagkuha ng lisensya at isa sa mga requirements ang mandatory driving course. Ano po ba ang saklaw ng bagong prosesong ito? Tama po kayo at isang magandang pagkakataon po ito para maabot ko po sa ating mga kapuso dito sa Northern Mindanao na ngayon po sa bagong patakaran po sa LTO, kapag po kukuha po tayo ng student permit, kailangan po muna tayong mag-aral sa isang accredited driving schools ng LTO ng 15 oras na theoretical driving course. Ito pong 15 hours po ito ay kukunin sa loob po ng 3 araw. 5 oras araw-araw na ituturo ito sa atin na may syllabus po na galing sa LTO na pinagtibay po ng aming pangasiwaan. Pagkatapos po na matapos ang estudyante sa theoretical driving course na ito, mayroon po siya examination na gagawin sa mismong driving school. At pagka po siya ay pumasa sa exam, siya po ay isyuhan ng certificate po na natapos po siya ng 15 hours TDC. And then, that will be the time para po ang isang aplikante pumunta sa LTO para po mag-apply ng tinatawag natin student permit. Sir, maliban sa driving course, may iba pa bang bagong requirements nga kinakailangan? Pagkatapos po ng pagkuha ng SP, ang kasunod po niyan ay mag-a-apply na po kayo ng inyong bagong lisensya, yung tinatawag po natin non-professional driver's license or professional driver's license as the case may be. Ano po? Kapag po kukuha na kayo ng bagong lisensya, whether non-prof or professional, kailangan nyo rin pong dumaan sa driving school para po mag-aral ng practical driving course. Ito na po yung actual na pagmamaneho ng sasakyan, na gamit nyo na po ang sasakyan na galing po sa mga accredited driving schools. Meron po kasi kaming mga accredited driving instructors na kung saan sila ang mag-aalalay sa inyo, magtuturo kung paano kayo magmaneho. 8 oras po yan, at kung base sa assessment po ng aming mga accredited practical driving instructors ay kaya nyo nang magmaneho sa daan, pwede na kayo magkaroon ng lisensya, then they will issue a certification na dumaan po kayo sa isang formal na practical driving course. Yan po ang kailangan nyong dalhin sa LTO para po makapag-apply kayo ng bagong lisensya. Pero hindi po nangangahulugan na kapag nabigyan na kayo ng certificate ng accredited driving schools namin, automatic na kayong ma-issuehan ng lisensya. Hindi po. Kailangan din po kayong dumaan sa isang
written examination sa LTO. Kailangan maipasa niyo po yung exam. Pagka naipasa niyo yung exam, meron din pong validation kung talagang natuto kayong magmaneho, magkakaroon din po ng practical driving examination sa loob po ng LTO. Pag naipasa po niyo yung dalawa na yan sa LTO, then mabibigyan po kayo o ma-issuean po kayo ng non-prop or professional driver's license pagka po nakumpleto lahat ng mga requirements o documentary requirements. Paano po ang mga nahihirapan sa gastusin sa pagpapa-enroll sa driving schools? Ito po ang aming tanggapan. Meron po kaming tanggapan dito ngayon, opisina na tinatawag naming Driving Education Center. Ito po ay bukas sa lahat. Whether ikaw ordinaryong mamamayan o may kaya sa buhay, kung wala kayong panahon pumunta sa mga driving schools dahil punong-puno sila, kayo po ay open na pumunta sa amin kasi kami po ay nagbibigay ng libreng pagtuturo. Mag-enroll kayo sa amin, doon sa amin tinatawag naming 15-hour theoretical driving course. Wala po kayong babayaran kahit piso. Ngayon po, binibigyan po namin ng priority ang ating mga kababayan na frontliners. Alam naman po natin kung gaano ang sakripisyong ginawa ng mga frontliners natin at kasalukuyan pa nilang ginagawang kabayanihan para mapaglingkuran ng ating mga kababayan. Ano po? Kaya nga po kami sa LTO ay nag-o-offer po ng libre para sa mga frontliners na mag-aaral dito sa aming Driving Education Center bago pa sila makakuha ng issuance permit na hindi na kailangan pong magbayad pumunta sa mga accredited driving schools po ng LTO. Sir, sa tingin niyo po, paano po masusolusyonan ng pagpapasailalim sa mga kukuha ng lisensya sa driving course ang mga aksidente? Ito po yan. Ang pag-aaral po sa mga accredited driving schools ay formal na edukasyon na kung saan ituturo sa atin, una yung mga batas trapiko. Pangalawa, yung mga palatuntunan kung paano kailangan magmaneho. Ituturo po din dyan ang mga bahagi ng sasakyan. Ano po? Kung paano natin i-operate ang sasakyan. At ituturo sa atin dyan ang defensive driving. Sa tatlong araw na pag-aaral pong yan, matututunan natin ang lahat ng bagay para makaiwas po tayo sa aksidente. Kaya nga po, sinisikap namin na lahat ay makadaan sa mga driving schools, accredited man o sa aming Driving Education Center, para ma-check po natin na wala ng driver, na basta na lang humawak ng manibela, driver na. Ang purpose po namin dito ay para mapili natin yung mga driver na sinatawag natin qualified drivers, responsible drivers. Ito po ang layunin ng tinatawag namin pong proyektong ito ng LTO kasalukuyan. Ano rin po ba ang dapat isaalang-alang ng mga motorista upang maiwasan ang aksidente sa daan? Ang ating tinatawag na defensive driving, yun po yung ability ng tao para makaiwas sa aksidente. Kailangan unang-una isaalang-alang natin yung kalagayan po ng daan. Baka po yung daan sira-sira na, mabilis ka pang magmaneho. May sharp curve, hindi mo iniintindi. Naalala niyo po yung nakarang aksidente dyan sa May Claveria? Naghahabulan po sila, nag-overtake, may parating, sa sobrang bilis, nagkaroon ng collision na naging dahilan para may masawi pa po. Ano po, napakalungkot pong pangyayari yon. Para po maiwasan natin, kailangan sumunod po tayo sa batas trapiko. Yan pong nakalagay ng mga speed limit sa daan, yan po hindi inilagay yan para display lang. Yan po ay pinag-aralan mabuti para sa ganon matyak natin na tamang-tama lang ang speed ng isang sakyan pag po siya ay nagmaneho. Wag po tayong lalampas sa speed limit na tinatadhana sa bawat highway. Ano po? Sir, ano po ba mga posibleng penalty para sa mga motorista na nasangkot sa isang aksidente, lalo na yung mga walang lisensya at iba pang kinakailangang dokumento? Yung mga driver po na nasangkot sa isang aksidente na walang lisensya, siya po ay mawawalan ng karapatan na kumuha ng lisensya sa loob ng 2 taon. After 2 years, doon pa lang po siya ulit makakakuha ng lisensya. Ano po? Yung iba naman po, para naging nare-revoke ang lisensya, may mga dahilan po para ma-revoke ang ating mga lisensya. Una po, kung ang sasakyang gamit mo ay ginagamit mo sa isang krimen at napatunayan sa husgado na nagamit ang sasakyan na ikaw ang nagdadrive sa isang krimen, marirevoke po ang iyong lisensya ng 5 taon. Hindi ka po pwedeng kumuha ng lisensya. Kung sakali naman po, habang dinadrive mo sa sakyan, nasa commission of a crime ka at nahatulan ka ng husgadong
you were using that vehicle while in the commission of a crime, revoke din po ang inyong lisensya. Ang susunod po, kapag ka po ang mga papeles na ginamit nyo sa pag-apply ng lisensya ay peke, sigurado po, hindi po kayo ma-issue ng lisensya, suspendido po kayo ng 1 taon para makakuha po ulit ng lisensya. At yung reckless driving po. Alam niyo po sa reckless driving, meron first offense, second offense, third offense, hanggang sa ma-revoke po yung ating lisensya. 3 reckless driving po na violation, marirevoke po ang inyong lisensya. On the second offense po, masususpendi po kayo. Kaya nga po, iwasan po natin ang maging reckless sa pagmamaneho po natin sa ating mga sakyan pagdating po sa national highway or even sa mga provincial road or barangay road. Daghan kayong salamat, Sir Nelson Manaloto, sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi, sir. Salamat po ng maraming sa pagkakataong binigay po ninyo sa akin at nakapagsalita po ko sa harapan po ng ating mga kapusong Mindanawans. Maayong buntag po sa tanan. Say murag makahinga-hinga na dyan sa 2021 kay sumala pa sa feng shui consultant nga si Jean Yu Chua. Mao kini ang healing or recovery stage sa mga challenges nga atong gikaatubang sa 2020 ug gahayag sab ang opportunities alang sa Mindanao sa sunod tuig. Samtang Jill, sa makuting proseso sa pagkuha og driver's license karon, sumala ni LTO Region 10 Director Nelson Manaloto nga ginasiguro gayud sa ahensya nga anaa sa saktong kahibalo ang mga aplikant una pa man kini makaangkon og lisensya. Samtang say sa una damgulang ni kapusong Hana Priscillas nga makakanta og mga theme song. Apan karon pinaagi sa iyang kadaugan sa Bet ng Bayan, wala niya damha nga siya na ang mahimong boses sa mga theme song sa mga teleserye sa inyong kapusong estasyon. Mga kapuso, unta na inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Eleanor Everett nga for safety is not a gadget but a state of mind. Sakto sa itong episode karong buntaga. See you on Monday mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag. Dinhi lang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot mga kapuso, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Happy weekend mga kapuso. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.